Kontrobersyal. Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! Mas pinainit. Wala siyang kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me once again, DJ Rocky Terra. At sinusubukan po nating tawagan uli ang ating caller na si Nika kasi meron siyang sinabi dito. Ay, bigla naman siyang bumitaw. Hindi naman tayo si Morissette. Gusto agad bumitaw. Anyway, sinusubukan po natin siyang tawagan uli. So, I'll play one song and let's see kung maririnig natin ang kanyang boses ulit. Ay, ayan na siya, ayan na siya. Hello? Hello po. Nika? Yes po, yes po. Ayan, akala ko namin nawala ka na. Akala namin bumitaw ka na. Buti na lang. Nagbabasa lang po ako ng comment. Nagbabasa ka lang ng comment. Ako, kung pansinin yung Opo. mga comment, baka mamaya itigil mo yung pagkukwento mo sa amin. Anyway, o Nika, tuloy mo na yung Po. top secret mo. Nandun na tayo sa parte na iniwan mo sila sa hotel? O iniwan mo yung jowa mo? Hindi, yung jowa ko lang po. Yung jowa pala, During that sorry. time, iniwan Yung ko siya jowa na... mo, Opo, opo. yung jowa mo iniwan ko sa siya hotel. Okay. Opo. Tapos, nalaman mo Opo. na? Pumunta siya ng 6 p.m. ata sa Walking Street para mag-bar fine. Mhm. Opo, doon na nga po tayo sa binar fine niya yung best friend ko. And then, dumating sila sa room, nag-make love na sila. And then, after na lang mag-make love, doon palang sinabi ng boyfriend ko na kilala mo daw ba ako? Which is ako yung tinutukoy niya sa best friend ko. Mhm. Hello po. So, anong sagot ni best friend? Nashock po siya kasi hindi niya kasi kilala yung boyfriend ko, which is yung mukha lang. Nashock siya, pinakita niya yung picture namin together, pati yung pag-out of the town namin, ng mga pictures namin. Nashock yung best friend ko dahil nga doon sa nangyari. Wala na bang magawa kasi nag-make love na po sila. Mhm. So, huli na ang lahat. Opo, huli na po ang lahat. Tapos directly tumawag itong best friend sa akin para isumbong yung ginawa ng jowa ko. Kasi ang loyalty ng best friend mo nasa iyo. Etong Japanese na jowa mo, talagang may intensyon na kumana ng iba. Opo. Kasi, Yun nga biruin mo, po. kilala niya yung mukha ng best friend mo, tapos yung pa talaga yung pipiliin niya para kananain, diba? Opo. Aloka. Yun nga po eh. Tinanong ko din po yun sa kanya, but ang dami-dami naman dapat babaeng kukunin doon, but yung best friend ko pa. Mhm. Tapos, ang sagot niya lang po is, para lang daw po magkalinawagan, parang ganon. Kasi nga po, mayroon kaming arguments na something na hindi nga po namin napaunawaan. Dahil dun sa babae na yun sa KTV ng Malate. Pag nag-uusap kayo ba ng jowa mo, English all the way? Opo, fluent po siya mag-English. Buti marunong siya talaga mag-English. Kasi baka dun din Marunong. manggagaling yung misunderstanding ninyo, di ba? Hindi po marunong po siya mag-English. Okay, So, so yun nung na nga. nalaman mo, tapos tinawagan ka ng best friend mo, anong ginawa mo? Kinonfront mo ba tong jowa mo na na maghihiwalay na kayo? Nagsabi ka ba ng ganon? Opo, directly blinak ko po siya. Tapos ginamit niya yung CP ng best friend ko para tawagan ako ulit. Dahil nga
para daw mag-explain. Pero hindi na po ako hindi ko na po in-answer yung call ng best friend ko, which is umuwi na lang din po siya. Tapos umuwi na po siya ng bahay nila, tapos pumunta po siya sa bahay ko para i-explain lahat. Nakinig naman din po ako kasi hindi naman talaga kasalanan ng best friend ko na kasi hindi niya kilala yung boyfriend ko eh. Siguro kung kilala niya lang siguro yung mukha ng boyfriend ko, hindi naman siguro siya sasama. Pero hindi ko rin po kasi alam eh kung sino talaga yung sisisihin. Pero sa ngayon po, parang nagkakalabuan na din kami ng best friend ko dahil nga po dun sa nangyari. Tapos, dinako na po yung Japanese. Panay po siya sorry. Lahat po, gumagawa na po ng dami account para lang mag-sorry. Pero, hindi ko na po ina-accept. Pero, bakit kayo nagkakalabuan ng best friend mo? Total, sinabi naman niya sa'yo yung totoo. Hindi naman siya nagkulang sa iyo. Bakit may nailang ka ba sa kanya? No-awkwardan ka ba? Opo, parang ganun. Kasi nga po dahil po dun sa nangyari. So, ayaw mo na talaga makipagbalikan dito sa Japanese na ito? Hindi na po. Kumbaga, sobra din kasi maraming babae. Hindi naman po siya ganyan dati. Pero recently lang po talaga. Pero, okay lang ba sa'yo na yung dati nagtitable siya ng babae? Alam mo yun, nag-aaway kayo dahil dun, diba? Opo, yun nga po yung hindi namin nakapagpaunawa na lagi kami may arguments about sa pagtitable niya. Ng mga ganun. Minsan pag pumupunta din kami ng Malate, pag nag-stay kami dun sa Malate, nag-table din siya sa mga babae dun sa KTV. Pero okay lang naman sa akin yun kasi table lang naman at saka andun naman din ako. Alam ko kung anong mga galawan. At saka nakikita ko naman sila at saka sa akin naman nakatabi yung girl, hindi naman sa kanya. So, nandun ka sa part na inaalaw mo yung ganun as long as kasama ka and as long as nakabakod ka pa din sa jowa mo. It's just that gumalaw itong jowa mo ng mag-isa, nag-bar hopping, tapos dumating pa sa punto na namili talaga ng babae at yung best friend mo pa. Opo. Palagay mo yun lang yun? O meron pang iba? Hindi ko nga din po alam kasi hindi ko naman po siya pinagbabawalan. Pag mag-KTV, may tinitable siya, okay naman, inaalaw ko naman siya, hindi ko naman siya inigpitan. Pero bakit mo siya inaalaw na mag-KTV? I mean, yun ba yung hobby niya talaga dati pa nung nasa Japan siya? O ikaw ba komportable ka din na nagpupunta siya ng KTV? Wala namang hindi ka nararamdaman na masama? Parang ganon? Hindi naman po kasi 3 years na kami. Pag umuwi talaga siya, first, halimbawa ngayon nag-arrive siya ngayon. So, doon na po ako nag-wait sa hotel and then until makabalik po siya ng Japan. Nag-stay po ako sa kanya until makabalik siya ng Japan. So, wala pong pumupunta na ibang babae sa room namin pag andun ako. Pero hindi ko rin din po alam kung pag andun lang ako, pero mamaya pag wala ako, baka mamaya may pinapapasok na ibang babae. Yun din po ang hindi ko rin po alam. Kasi simula nang malaman mo ang nangyari sa best friend mo tsaka sa jowa mo, malamang sira na din talaga tiwala mo sa jowa mo. So kahit ano pang sabihin niya at kahit ano pang gawin niya, wala, sirang-sira na yung tiwala mo na kahit anong ikilos niya, parang iisipan mo siya ng masama hanggat hindi mo talaga napapatunayan na wala siyang ginagawang masama. Hanggat hindi kayo 24/7 magkasama, diba? Mapapraning ka kapag wala siya sa tabi mo. Ano kayong ginagawa niya? Baka may ginagawa na namang kababalaghan, nagte-table na naman ng iba, tapos dadalhin na naman sa hotel. Yung mga ganun ba? Opo. Yun nga po. Sa ngayon, may manliligaw ka ba na iba? Wala naman po. Hanggang ngayon ba masakit pa rin ba? Opo, kasi last month lang po nangyari. Parang fresh pa sa akin. Fresh pa sa'yo. Opo. Anong pinagkakaabalahan mo ngayon kung hindi ka nagtatrabaho? Sabi mo kanina. Meron naman po akong sari-sari store.
Opo. And then, Tinda ka. Wala bang pogi dyan? O ang hanap mo ba, afam? Ano bang hanap mo ngayon? wala po siguro. Wala po sa ganun. Wala pa sa Kailangan ko munang mag-move on. Ay, oo naman. Kailangan mo mong Opo. hilumin yung sugat na nasa... Opo, 1 week na akong nagiinom. 1 week na akong hindi nakakatulog dahil sa kakaisip. Paano nangyari yun? Sa dami-dami ng babae, ba't kasi yung best friend ko pa, or intention niya talaga na gawin yun para saktan ako? Wala naman akong ginawa. O sige, dahil gigil na gigil ka pa ngayon sa nararamdaman mo, bibigyan ka ng pagkakataon para bigyan ng mensahe yung hapon na ex mo. In English go. Wala. Hindi Hindi po pala yung to. nakikinig. Di okay lang yun. Para lang may mababalikan ka, di ba, na tumawag ka sa programa ni DJ Raketera. Mapopost to sa social media ng Love Radio. O, sige na, go ahead. Ano ba tawagan ninyo ni Japanese ex? Oh my God. Ano ako? Tumawag ka na nga sa akin, ngayon ka pa mahihiya. Ang dami mo nang kinuwento, ngayon ka pa mahihiya. Pwede pong kahit wag na mag-message. Ayaw ko pong mag-message. Ayaw mo talaga mag-message. Sure ka? Ayaw po. Final answer. Opo. Okay, sige. Madali naman akong kausap eh. O, ibig sabihin hindi na ako mag-overtime. Okay, sure ka ha? Last chance, wala na. Opo. Okay. Opo. Hindi po. Ayaw ko po kasi. Sige, Thank maraming you. salamat ha. Sana kahit papaano Thank you, gumaan yung thank you. nararamdaman mo ngayon. Nakagaan ba? Opo. Okay. Maraming salamat, Nika. Thank you po. Ingat ka Thank you po, palagi. Thank you. God bless. Yan, God bless. Arigato. Ay. Okay. So, yun na yun. Nalaman natin ngayong araw na ito na may ganun pala. Pwede palang mangyari yun. Grabe, parang napapanood ko na to sa secret file tapos ngayon napapakinggan ko na siya ng live. Straight from the sender's mouth. Parang ganon. Ganon yung feeling. Pero, wala ganon talagang life. It's like a box of chocolate. You'll never know what you'll get. Uy, anong movie yon? Alam nyo yarn. Di mo alam kung saan movie yon? Forrest Gump yun. Totoo. So, minsan may darating sa buhay natin, hindi para magstay forever, kundi para magstay lang for a season. Maybe for a reason, para turuan tayo kung paano magmahal, kung paano maging NBI, kung paano maging magaling na investigador. Yun minsan may mga ganung klaseng taong darating sa buhay natin para malaman natin sa sarili natin kung gaano tayo kagaling na investigador. Or pwede rin naman na may dumating sa buhay natin na isang tao na mananatili panghabang buhay. At hanggat hindi mo pa nahanap yun, malamang sa malamang, marami kang matatagpuan na mga taong panandalian lamang. And all you need to do is to enjoy the journey. Kung masasaktan ka dahil nagmamahal ka, then so be it. Pinili mo siya, pinili ka niya, pero pinili ka rin niyang saktan. Nakapag-chuk-chak chenes tuluang duget siya sa best friend mo, tinable niya, binar out niya. Tama ba yung term? It's out of your control. Hindi mo makokontrol yun. At bakit mo hahayaan yung sarili mo na mapunta dun sa ganong klaseng sitwasyon kung pwede mo namang piliing lumaya? Total, di pa naman kayo kasal. Total, kabisado mo yung sarili mo. Non-negotiable mo yun. Na ayaw mo nang manluloko.
Ayaw mo na may ginagawa. Nakakaiba at mali kapag nakatalikod ka. Kasi kahit sabihin natin na, oo, may lahi. Afam. Sabi ng iba, sagot sa kahirapan. Kahit na may pera. Kahit na yung tsansa mataas sa pagkakaroon ng anak na pwedeng maging artista. Hindi pa rin yun pwedeng maging basehan or sole basis para piliin natin yung taong yun. He may have those qualities. Pero ang tanong, consistent ba siya sa pagpapakita at pagpapadama ng totoong pagmamahal sa iyo? At tapat na pagmamahal sa iyo. Yun yung klase ng pag-ibig na masarap namnamin. Yun yung klase ng pag-ibig na patutulugin ka ng mahimbing. At sana yun yung matagpuan mo, kabisyo. Imbes na hindi ka nakakatulog ka ng mahimbing. Humihilik pa. Sa mga kabisyo natin na gusto mag-share ng kanilang top secrets, pwede kayo mag-share sa akin. Every night naman, mga 11ish ng gabi, basta pagkatapos ng secret file yan, tawag lang kayo sa Viber number namin. So, hanggang dito na lang. Mamaya naman tayo ulit 9:00. Inabutan na naman tayo ng bagong araw. So, Friday na po ngayon, no? I gotta say, GTG as in gotta go. Mamaya makikita niyo po ako sa Bulacan. Para sa bayad ka panalo ka promo. Mga 9:00 na umaga nandun na po ako. Ganun talaga kapag kailangan ng pera. Walang pinipili. Charot with darot. So, yun lang. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera, ang tagapagprotekta at siwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At kayo'y nakatutok dito sa station number 1, 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Maraming salamat, kabisyo. Good night. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!